Ito yung hidden gem sa San Fernando, Pampanga na nagsaserve ng good quality but affordable Chinese food. Merong iba't ibang klase ng dim sum, noodles, and rice meals. Tapos, libre na rin nilang sinaserve yung unlimited brewed tea. This place is called Kingly Dim Sum, located sa may Don Ramon Village, San Agustin, San Fernando, Pampanga. Open daily from 11 a.m. to 10 p.m. at makikita nyo rin sila sa Google Maps. At dahil nga maulan na ang panahon ngayon, syempre una namin tinikman itong beef wonton noodles. Hand-pulled ang gamit nilang noodles dito, homemade din yung wontons, the broth is so comforting, properly seasoned, beefy and savory yung broth, the wontons have that bouncy chewy texture, and the beef is super tender. In fairness, lumalaban itong beef wonton noodles na to, must try yan. Sobrang nagustuhan ko rin itong fried spare ribs that's crispy and fatty, tapos may kasamang sweet and thick sauce. Solid to guys, sigurado mapaparami ka ng rice dito. And speaking of which, ito yung kanilang signature fried rice. Stir-fried to perfection, malasa, malinamnam, ang sarap ipares doon sa mga dim sum nila. Nagsaserve din sila dito ng Chinese kikiam. Ito yung pagkain na binabalik-balikan ko pa sa Binondo, and nakakatuwa na may mga nagsaserve na ng ganito dito sa Pampanga. And syempre, pagdating sa Chinese food, hindi natin kakalimutan ang siomai. Meron tayong dalawang order dito, yung isa ay pork at yung isa naman ay pork and shrimp. Ang lalaki ng siomai nila. Very meaty, hindi lasang puro extender, and yes, sariling gawa nila ang mga to. Panalo to, tapos paliliguan mo ng chili garlic. Meron din silang hakaw. At sa sarap nga ng mga dim sum nila, nagtanong ako kung pwedeng bumili ng frozen para makapagluto sa bahay. Pero in the meantime, hindi pa yun kasama sa mga binibenta nila. Up next, we're having kuchay. Pwede kang umorder nitong steamed or pwede ring fried. At kung mahilig ka sa mga dumplings na maraming chives, this one is for you. Best seller naman nila itong pork chop scallions served on top of rice. This is breaded and crispy fried, tapos meron siya ng sweet and savory sauce. Personally, mas gusto ko pa rin yung fried spare ribs, pero gets ko naman kung bakit best seller to. Kasama rin sa dim sum options nila itong spare ribs na pinaliguan ko ng chili garlic, at meron din sila nitong favorite ni Papa na chicken feet. Nako, sayang nga hindi namin sila kasama ngayon eh. Kung kasama lang namin sila dito, sigurado ako mag-e-enjoy sila sa mga food na tinikman natin. Nag-order nga rin pala kami nitong braised pork. It kind of reminds me of my favorite order pag nasa Taiwan ako. Although I think much better kung magiging mas malambot pa yung pagkakaluto nila sa pork. Pero pagdating naman sa lasa, wala akong irereklamo. And lastly, itatry din natin itong sariling gawa nila na siopaw. The bread is light and fluffy at yung laman nito ay bola-bola and sausage. I really love it whenever we discover yung mga local na kainan dito sa lugar natin na kapag tinignan mo from the outside, parang very simple lang. Pero pag natikman mo yung food na sinaserve nila, mag-e-enjoy ka. Kung mahilig ka rin sa Chinese food, try Kingly Dim Sum and enjoy!